Hello everyone! So once again, welcome to our vlog here at Chrisley TV. So namiss kong mag-vlog guys. So medyo matagal-tagal din na hindi tayo nakapag-upload ng video dahil busy tayo sa work. But for today's video, ayan, nandito ako ngayon sa aking workplace. So katatapos lang ng aming mga program, graduation, recognition, and so for today's video mag-outing naman kami. Ayan. So deserve namin to guys, the whole year. Napaka-busy ng buhay ng isang teacher, alam nyo yan, but at the same time masaya. And also I would like to take this opportunity para pasalamatan yung aming PTA officers. Ayan, so sila ang nag-sponsor ng aming outing. So maraming salamat po. So ito yung aming school guys. So sa mga taga Mangaldan dyan, enroll na kayo dito. Our program from pre-elementary to senior high school. Ayan. So tabi lang kami ng simbahan dito sa Mangaldan at tapat lang ng police station. Ayan. So maiba tayo guys. So dahil nga outing namin today, masayang-masaya kami dahil makakapag-relax na rin kami. Ayan. So bali kasama ko yung aking mga co-teachers. Ayan. So mga shy type yung mga yan guys. So also nabubulol na ako. Also gusto kong ipakita sa inyo yung resort na aming pupuntahan. So that's why nag-vlog ako guys. So sa mga taga Santa Barbara dito sa may barangay Gagasangan, so meron po kayong resort dito na good for family at pwede mo siyang ipa-exclusive. So ito ay ang PPM Hidden Resort. So dito lang yan sa barangay Gagasangan, Santa Barbara. Tara guys, pasok na tayo. Ayan. So nandito kami sa PPM Hidden Resort. So dito namin gaganapin yung aming outing. So deserve namin to, kagaya nga ng sinabi ko kanina sa inyo. Deserve namin mag-unwind. Ayan. Kasi yung buong taon ng pagtuturo namin, alam nyo na yan, nakaka-stress pero masaya. Also, kaya ko to vlog dahil gusto ko rin kayong i-update syempre. Ayan. Sa mga nagbabalak dyang mag-swimming, lalong-lalo na sa mga taga Santa Barbara. So dito lang po yan sa barangay Gagasangan, nasabi ko na kanina. Sa mga balak pong mag-swimming dyan, nagpaplano, ayan. So kung malapit kayo sa lugar na to, pumunta na kayo. So mamaya i-update ko kayo guys sa mga ino-offer nila dito na pwede nyong gawin. Ayan, kagaya ng video okay kung magkano ba. Ano pa? Okay lang bang mag-grill? Libre ba yon? Walang bayad? Ano pa? Yung gazebo, magkano ba yung rates nila? Ayan. And then also, pwede bang mag-night swimming dito? Ayan. So yan yung mga i-update ko sa inyo mamaya. But for now, kakain muna kami guys. So please enjoy watching this video. Okay, so tapos na kaming kumain guys. So this time i-update ko na kayo. Ayan, the most awaited, kung magkano nga ba yung kailangan yung i-budget pagka-couple kayo at gusto nyong mag-date dito, pwede din. At kung family kayo, kung good for how many packs ba, kung magkano ang budget. So may mga specific examples ako. So unahin natin doon po sa rates. Ayan, so magkakaalaman tayo sa rates. Ayan. So pag punta nyo dito, of course didiretso kayo sa registration area.
magpaparegister. Ayan. So, ang entrance fee dito ay tumataginting na pag daytime, 80 pesos. Pero pag nighttime, night swimming, 100 pesos per head. 3 years old pababa, free. Ayan. So, tapos na tayo sa rates. Next, yung susunod, syempre, yung pag-stayhan natin. May table ba sila? May gazebo ba sila? Ayan. So, ito na po yon. Yung kanilang table, ayan. So, may tent na rin yon. 100 pesos lang. So, kung couple kayo, ayan. Sample ako kung couple kayo, yung 500 kaya kasya? Yes, pwede na. Kasi yung entrance fee ng adult is 80 pesos. So, kung dalawa kayo, 160 lang yon, di ba? Plus, kukuha kayo ng table, 100 lang. So, ilan na yon? Bali, 260 na. So, yung 240, ayan, pwede nyo na yung i-budget for food. So, for couple, okay na yung 500. Okay? So, ayan, bibitinin ko muna kayo guys, and that's for our couple rates, good for 2 packs. Dahil magla-lunch time na rin, kakain muna kami, and then mamaya i-update ko naman kayo sa family. Ayan, kung magkano yung budget for family, magbibigay ako ng specific example. Kunwari good for 4, ayan. So, mamaya malalaman nyo kung magkano din yung rates ng kanilang gazebo. Ayan. So, dyan lang kayo. Huwag kayong aalis. Kakain lang kami for our lunch. So, ayan guys, tapos na kaming kumain. So, this time, update ko na kayo guys kung magkano yung video okay rent nila dito. So, for only 800 pesos, pwede mo nang masolo yung video okay. Ayan. So, whole day na po yun. So, kahit magdamag ka, whole day. Mula umaga hanggang hapon na yan. Okay? So, this time, update ko na kayo sa gazebo rates naman. Ayan. So, meron tayong dalawang klase ng gazebo dito sa PPM. Yung isa, yung small. Magkano kaya yun? So, that's 300 pesos. At yung large gazebo nila ay 500 pesos. Okay? Ngayon, mag-sample tayo sa family. Ayan. Family budgeting. Yung 1,000 kaya, okay na siya for, sabihin na lang natin, 4 na katao. Ayan, so family. So, sabihin natin, adult silang lahat. So, multiply natin. Yung entrance fee is 80 pesos times 4. So, that's 320. At kung ang kukunin yung size ng gazebo ay small, so that's 300. So, 300 plus 320. So, that's 620. Tama? Yes, tama. So, meron pang natirang 380.
Kung hindi matakaw, medyo sama na natin ng nagbaon kayo for example ng rice. Ayan. Tapos nagbaon na rin kayo ng fish. Ayan, hindi na kayo nag-order. Yung 380, maybe kung nagtitipid, ay papasok na yun sa budget. Kasi yung pure na 380, sabi na lang natin, bibili nyo yun ng ulam. Tapos yung bigas is sa bahay na. So, pasok na yung 1K pagka good for 4 packs. Pero kung matakaw yung kasama, ay talaga, kulang na kulang yung 380. Okay? So, that's my example. Pag family ang pinag-uusapan, family budgeting na good for 4 na katao. Ngayon, pagka nagplan kayo halimbawa night swimming, iba na yung rating. Rating talaga. Hindi pala rating. Entrance fee. Ano ba? Nahihilo na ako. So, iba na yung entrance fee pag gabi. Siyempre, 100 na yan. Okay? So, malinaw na malinaw. Okay, ulitin ko. Adult entrance fee, 80 pesos. Pagka below 3 years old, free. Video okay rental, 800 pesos full day. Gazebo rent, 300 yung small, 500 yung large. Ayan, so ayan yung mga guidelines natin guys. So once again, thank you so much sa panonood ng aming vlog. So sana mag-enjoy kayo at sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Salamat para updated kayo lagi sa aming new vlog. Thank you so much. See you next vlog.